Ninong! Wala yata ang tao. Ay, dun. Marami niyang tanim na mais, oh. Good morning, Ninong! Good morning! Marami niyong tanim na mais, ah. Oo, ito yung pwedeng pang merienda na mais, puti ito eh. Kasi yung iba, yellow. Yung pinapakain sa manok, saka pinapakain sa baboy. Meron pang isa, yung violet. Pwede rin pang merienda yun, pero mahal kasi. Kaya ito yung binili kong itinanim, mas mura. Kaya subukan nating magluto ng dinengdeng na mais. Ito, kukuha tayo ng mais. Ito kasi tingnan mo. Ito, pwede na tong lutuing dinengdeng. Medyo bata-bata pa. Ito, puti. Oh, kulay puti. Oo. Kaya kukuha tayo ng 3. Saka iluluto natin. Tapos medyo mas okay, pwede na to, 3. Ang susunod natin makukunin mga kailokano yung bulaklak ng kalabasa. Tara na. Ito na, marami na. Ngayon kukuha tayo ng dahon ng ampalaya sa taniman ng mangga. Halika na, tayo na. Dito pala yung manggahan ni Ninong, marami. Ito, ang liit pa lang namumulaklak na. Okay, mga kailokano, nandito na lahat yung mga sangkap ng lulutuin nating dinengdeng na mais. Dahon ng ampalaya, tapos bulaklak ng kalabasa. Siyempre, ito yung mais na puti, saka meron tayong isasahog na pritong tilapia. Okay, tayo nang lutuin. Ninong, ba't wala po ba kayong chalet? Ba't sakalan kayo nagluluto? Meron, kaso lang, siyempre mahal na ngayon ang shalin eh. Kaya dito na tayo magluto, saka marami namang nasisirang kahoy dito, kaya iipunin ko pagkatapos sa panggatong. Saka mas masarap kasi yung pagkain pag niluto sa kahoy eh. Ito, ilagay na natin tong palayo. Tapos lagyan natin ng konting tubig. Hintayin natin na kumulo. Yan. Ito, kumulo na. Ilagay na natin yung mais. Ito. Yan. Hintayin natin maluto yung mais. Tignan na natin kung
luto na o kaya lumapot na. Kasi mas masarap yung malapot eh. Hindi pa. Antayin natin lumapot. Kukuha tayo ng sili, mga ka-Ilocano. Kasi mas masarap yung ulam natin na dinengdeng na mais kung may kaunting anghang. Kasi bagay ngayon, medyo malamig. Ito yung tanim ko na sili. Kuha tayo ng dalawa lang. Ito na, pwede na. Alam nyo kasi dito sa probinsya, medyo mabubuhay ka dito kahit wala kang pera kasi siyempre magtanim-tanim ka ng gulay katulad dito may mga talong, maraming bunga, ayan, pwedeng maturta o kaya pakbet, may kamatis, maraming pwedeng ulamin dito, marami din akong dyan na bating tanim. Tapos siyempre yung merienda, nandito yung mais, kita yun naman. Marami akong tanim na mais. Kaya ito, punta na tayo at ilagay natin to para medyo umanghang. Ito, ilagay natin yung sili, mga ka-Ilocano. Yan. Tama na yan para katamtaman lang ang anghang. Okay. Pwede na, pwede na. Ilagay na natin yung mga ingredients o kaya yung mga sangkap na pampalasa. Ito, lagyan natin ng konting patis. Tapos siyempre, ayun mo to. Hindi lang. Tapos ito, yung sahog nating pritong tilapia, mga ka-Ilocano. Doon, para lumabas yung lasa niya. Pagkatapos ito, yung bulaklak ng kalabasa, lagay na natin yan. Tapos ito, palaya. Takpan natin. Antayin natin na mga 1 minute para maluto yung dahon saka yung bulaklak ng kalabasa. Okay, pwede na, luto na. Ka-Ilocano, tapos na po yung niluto natin. Sana po nagustuhan ninyo. Saka huwag kalimutan po na i-subscribe, i-like at i-share sa mga ka-Ilocano natin, mga kaibigan natin dyan sa Katagalugan, sa may partes ng Mindanao. Good afternoon or magandang araw po sa inyong lahat. Saka shout out po sa mga kaibigan natin dyan sa Leyte yata yun, mga Consigna family. Tapos yung si Mr. Junicio Regalado dyan sa Parque ng Isabela. Sir, good afternoon po. Saka si Sir Jeffrey Lumboy at Sir Catolos George. Saka si Edison Ignacio po. Sir, good afternoon. Okay, tapos na po at sana po lagi niyong panoorin yung mga iba kong video. Salamat po at God bless us all. Bye-bye!